barangay. Ay, naka-process na ka, wala pa dyan. Moadto ka og barangay hall. Mismo dyan. Sa din eh. Ay, nasa ang ilang katong kataganan sa certification sa barangay is nasa likod sa gym. Ato jud sa gym. Gym, muhatag sila ato. Pero, as long sa diri kay wa ko kabalo ka ba nag-change ilahang kuan ba kaya ang ako ang process is sa gym ko nag-unagikan. Para sa travel pass. Travel pass, then human kay tagaan kanila o i-quarantine kanila for 14 days. Sa din hibisag diri ra? Oo. Oh. Ha? Whether i-quarantine ka or kung may vouch yung mo na Nagkuan. 14 days ka Na naman ko diri nagpuyo. Pero ang ilahang Kinigawas pas banda eh. Oo ba? Oo. Na quarantine ka. Oo, nag-vouch ako kayo, nag-stay man ko doon, so ni-vouch sila nga, nag-stay ko for 14 days. Landlord ka mo. Oo, nga wa kay gawas-gawas. Gawas. Ay ba ba usa sila ba og travel pass? Oo. I-pass mo ni muna. After pass nila, sila na Oo, abi na kung makuha na. Center. Within the day. Dili. Man, i-pass man lang sa City Hall, man i-pass sa 10 balik ka rin ko ano nimo. Okay. So, kung mag-apply ta na, dili mga pila ka days. Di ko po sure kung pila ka day. Kanimo nga kuha na kanang travel pass pa ni imong i-process. Oo, kung ano lang, kuan na lang ako, ay Clearance na lang. Permit. O requirements. Ay, unsay requirements? Katong 14 days. Apila to. 14 days, katong certification sa barangay. Then, ipalhin mo diri, sila yung pass sa City Health. So kanimo para City Health pa na. Dili lang ko para City Health. Ang akong papers para City Health, Ay, okay. Yaho man mag-wait na pagka sa resort. Mag-wait ako sa result. Gayo di mo man og 14 days. Hindi ko sure. Kung wala yung vouch ni mga, wala ka na quarantine for 14 days. I think mo, dapat 14 days ka quarantine. Pero kung wala ra, continue ra yung process. Oo, continue yung process. Kung naay mo kuha nimo. Kung naalay mo vouch, kanina nga, kasi sa mga stage na sila na yung Okay. malihok para sa City Health. So mangayo na pa ko dito sa sa kondo. Oo, anak, nga vouch, nga na-quarantine ka for 14 days, kung may gawas-gawas. Sige. Okay, thank you. Pero kung as nang gihapon, diba, sig na sila yung mga changes ba? Sige, try lang nito. Paulit ko ka? Tabo ko man daw ito kay immigration. Niya kinahanglan man daw bisag ka taxi pa ka. Kinahanglan daw ang katong travel pass. Ay, travel pass pa itong Mandawi? Oh, wala na? Wala naman. Ay, bet. Eh, akong pass gani, ikag lapo-lapo, nakabot gani o ID card? Di wala yung travel pass. Wala yung travel. So, ang kanang travel pass para lagyo ra na siya nga kuan. Ako nahibawaan para lapo-lapo, ulit ko Davao. Ay, okay. So, og next nga kuan lang, okay ra din na. I think okay ra. Kaya nag-lift naman ta, nag-secure naman ta. Lagi mo gani. Quarantine pass, okay, kadalon mo, pero ang katong travel pass dyan nga, within Makatravel intercity pa. naman. Sige. Mo try sad ko lang Sige, kung sige. nila. Kay para maklaro sa Oo.